Happy Father's Day! Happy birthday, Kuya! Happy Father's Day! Okay, okay. Rose, kain ka na. Sige. Hi, Bong. Hi, Meg. Show me what you doing. No, I'm doing for my vlog. It's all head. I stopped biting my No, stop doing that. You bite it? Sa balcony ko. Oh, no, no more. Yeah, no more. Hi, Jeff. Okay na yan. Malamig. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to Say hi, ate. Hi. Happy Father's Day. Hi, ate. Cheers. Bonita, you can find it. La Bonita. Kidney cleansing. Ang daming pagkain. Ang daming cake. Picture mo. Yun dito. Gawa kaming halo-halo. Anong flavor, madam? Anong flavor, madam? Lahat. Anong flavor? Pakita mo, ito yung flavor. Ano nga yan? Halo-halo. Fruit salad? Okay. Ano to, banana? Banana, melon. Ikaw, anong flavor ka? Flavor ko strawberry. Dala ko mo ko. Marinig ka kadami ng boyfriend. Strawberry flavor daw siya. Ikaw, anong flavor ka? Langka. Strawberry. Ako, mangga. May asim pa. Yung ano, ice cream. Lahat mangga eh. May asim. Dapat, kinakain niyo yan. Punta kayo sa labas, mainit. Si ate na yung strawberry daw siya eh. Okay. Anong ice cream lalagay? Ube ice cream. Ha? Ube. Ube. With ice cream, ube. Okay.
Siya lang ano yun. Paubi-ubi pa. Kasi lalagyan pa ng puso. Oo nga. Anong flavor ka, ate? Ube. Hindi ikaw eh, si Ate Carmi. Ikaw daw, ano? Flavor ba yan? Ube lang. Ako, strawberry. Dapat mangga eh, kasi may asim pa. Sige, mango. May asin pa. Okay, iba na lang. Masyadong maasim. Anong brand ng ano mo, ate? Ice Crusher. Ito, brand. Walang brand. Walang brand. Local. Illegal ito. Illegal. Ano eh, walang brand eh. Wala nga eh. Wala eh. Nakalagay, Ice Crusher. Maganda yan. Pang ano, di ba? Pag mag-start ka ng business. Di ba? Mag-business tayo halo-halo. Ah, fruit salad. Ito, mini oh. Makita na mga karne. Ayan.